guys, onti na lang. May kulang tayo sa kahoy sa 2x2 natin. Bibili tayo mamaya sa hardware ulit ng isa pa para matapos na natin tong DIY computer desk pang call center. Ayan. Dalawa kami dito eh. Mahaba yan. Maganda naman siyang gamitin. Ayan siya. Ayan. Yung mga screw. Ayan. Dalawa. Hey, kita mo nga. Tignan mo nga.